ay babanggain, nang umarang-arang-arang sabi na isasamain. Hello. Thank you. Ha? Hello. Nagbabalag si Kuya. TikTok ka muna, TikTok. TikTok ka muna. Marunong? Ha? Ayaw marunong? Kanta ka muna. Ay, A wala. lot of pretty faces who waste my time, but you're my green pearl. Make that one small, girl, and make it start to fly. And I don't know who that is, nigga like you like this, but it sure is fine. Wow, galing, galing. Pangalan mo? Cyrus po. Cyrus. Opo. Oh, championship. Ayan. Maraming salamat. Binigyan ko. Gusto mo ng sticker? Ha? Gusto mo ng sticker? Ayan. Sa Kuya. Binigyan kita ng sticker ng vlog ko Ay, Ayan. ay, salamat Sige. po. Bigyan ko na rin si nanay para ano. Ay, may YouTube channel pala si Kuya. Oh. Sa Facebook. Oo. Makikita natin sa Facebook si Kuya. No, shout out, shout out. Shoutout ko dun sa lola ko at lola ko. Sana po mag-ingat po kayo. Ayun. Sige. Maraming salamat po. Sige, bye-bye. Sige po. Sige po. Ha? Kaya nga eh. Nakita niya yung camera, nag-hi siya kaagad eh. Lahat ay babanggain. Wow. Lahat ay babanggain. Lahat ay babanggain, nang umarang-arang-arang sabi na isasamain. Malupit. Wow. Bawal dito ang mahina, kilos agad para benga. Hindi ka pwede nakatenga. NANI?! Parang in-extra ano niya, effortan niya. Ipakita mo ang kaya mong gawin. Bulong-bulungan ay huwag mo nang pansinin. Huwag lang basta tititigan kung anong gusto mong maging. Dapat lang nakilusan kung talaga may gustong marating. Let's get in the mood and enjoy these moments. If you got some troubles, please leave them at your doorstep and make use of all this time. So take your shoes off and come on inside.